Init-init pa. Mag-ibog kita mo niya ng sardinas na bangus guys. Lagang ta kaning olives. Tapos siguro pa kinakinig ano, whole pickles. So ito guys yung mga gagamitin natin. Yan, canola oil. Meron tayong laurel leaf. Yung ating bangus. Carrots. At nag-iisang sili. Meron tayong buong paminta. Yan, bawang. Meron tayong pickles at yung olives natin. Yan, durog na paminta. So ilagay na natin yan dito. Ilagay natin guys yung ating bangus. So, nilagay natin yung ating bangus, ating bawang, ating carrots dyan. Ubus natin yan. Alright. Lagay natin dyan. Tapos, ating paminta guys. Pagdani. Alright. Okay, malagkitan ko nyaning durog na paminta. Durog na paminta din na guys. Okay, malagmang gara kitang bawang powder. Ayan. Bawang powder. Okay, malagta kita mo nyaning asin. Pinagilaro ka. Tansyahan na sana. Tansyahan na sana asin guys. So. Canola oil. Tansyahan magsarong bilog. Ayan, bangang bilog na. Hop. Oh, yan. Nilagay sa nilagta. Canola oil ta. Medyo barbarato. Oh, yan na. May canola oil na. Lagantang ko niya ng tubig guys. Alright. Sarong tasang tubig. Tapos siyempre lukluan ta na. Yan, pagkulo guys, pahinaan natin yan at tutuin natin ng 1 oras, may kalahati na mahina ang apoy. Alright, lingon talangon niya guys sa tuyang sardinas. Alright, malikot na. Ito na yung ating sardinas guys. Tikman natin to. Alright. Init-init pa.